Hi guys! Welcome to my channel, Desiree. For today's vlog, i-unbox natin yung binili naming portable gas stove. Ang bala niya ang tawag sa kanya ay Butane Gas Stove. So, here, yung binili naming portable gas stove, ang pangalan niya ay Bouncy. So, bubuksan na natin siya guys. Yan. Ganito siya, may attach case siya kasi portable siya kahit saan, pwede nyo dalhin. And, so, single gas stove siya. Alisin muna natin ito. And, yan. Yan. So, meron din kami biniling butane. Dalawa, para may reserva. So, guys, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin itong portable butane gas stove. First, lalagay muna natin yung ating butane. So, dito. Dapat, yan, nakatapat siya doon sa butas at itong holding ay nasa tapat ng butas niya. So, sasara natin. So, guys, ganito ang paggamit niyan. Una, ibababa muna natin to para magdalo yung gas. And then, saka natin bubuksan. So, yan. And then, pag i-off naman natin, itataas ulit natin para mawala yung daloy ng gas at i-off na natin siya. So, yan. Ganyan lang kabilis at so, pagkatapos na natin, dahil tapos na natin i-unbox ang ating portable gas stove, magluluto naman tayo ng braised baby potato. Magluluto tayo ng braised baby potato. So, ito ang ating mga ingredients. Baby potato. And then, toyo. Oil. Garlic, and sesame seeds, and then ang ating sugar. So gagamit lang tayo ng isang pot at lalagyan natin ng tubig. Yan. At dyan natin ilalagay ang ating mga baby potato. Buksan muna natin ang ating butane. Yan. And, so, hintayin natin siyang kumulo, tapos ilalagay natin yung ating potato. Tapos, meron din siyang other way, yung nilalagyan yung potato sa langis, and then, i-shake mo every 5 minutes. Pero yung gagawin namin is, iboboil lang namin yung aming potato. So, guys, nakulo na ang ating tubig. Ilalagay na natin ang ating mga baby potato. So, yan na guys. Yala! So, pwede na siya. Watch and learn. So, mabilis na talaga. Yan. Ang ating potato. Papatay na natin ang ating butane gas stove. Yan. And, i-drain natin siya. So, guys, ililipat natin siya dito. So, yan. Palamigin lang natin ng konti. So, guys, yan. I-braise na natin ang ating baby potato. So, ganito. Yung ginamit natin, pinaglagaan nyo na lang din yung gagamitin natin pang braise. Ngayon, lalagay natin ang ating oil.
Yan. Tapos yan. Mainit na. Lalagay natin ang ating mga potato. Hindi na namin siya tinalupan ha. Okay lang yan para maging crunchy. Nauusukan na yata ang iyong camera. Gawin lang natin. So yan. Parang igigisa lang natin siya. And then lalagyan natin siya ng garlic. Ayan na. I-go-golden lang natin yung kanyang garlic. Dinig nyo? Sarap, guys. Ang bango niya. Tapos, super healthy pa. Kasi, syempre, potato yan. Good siya sa ating heart. At saka, pang-diet din siya sa mga ayaw ng kanin. Ayan. Haluin lang natin siya at ilalagay na natin yung kanyang toyo. Ayan guys. Ayan. And then, hintayin lang natin maubos yung kanyang toyo, tapos lalagyan na natin siya ng sugar. Toyo. Medyo na... Yan. Lalagyan naman natin siya ngayon ng asukal. 2 kutsara muna. Tapos haluin lang natin. Kung gusto nyo pa ng mas matamis, kagaya ko, dagdagan nyo pa. Gagawin natin 4 tablespoon. So guys, haluin lang natin mabuti hanggang sa matunaw yung asukal na nilagay natin. Makikita niyo yan, mami. Yan. So medyo natutunaw ng ating sugar. Like that. Maya ay lalagyan na natin yung sesame seeds. Guys, almost done. Yan, sobrang lumalapot na yung ating asukal. Bini-braise lang para magkalasa din ang loob ng ating potato. So guys, lalagay na natin ang ating sesame seed. Yan. At haluin natin. And, yan naman, kitang-kita nyo, okay na ang ating potato. So, pwede na natin siyang patayin. Nating lutuin ng ating braised baby potato. Gawa din kayo dahil masarap to, healthy pa.